Hello! What's up sa inyo mga kaakibat? And we are here in SM Lanang Premiere dito sa Lanang, Davao City. Nung naalala nyo lang yung VLOGMAS number 1, nung kaka-upload ko lang last 2 or 3 weeks ago. So babalik na naman tayo dito kasi dahil in-invite tayo ng aking tita. Actually, lahat kami family. Noong kasing Friday, birthday kasi ng lola ko. That was her 70th birthday. Pero since busy kami nung nakarang araw, nung Friday, walang connection sa internet buong Mindanao kasi nga bagyo. And speaking of bagyo, sa mga nasalanta dyan sa Visayas at Mindanao, nako, mag-ingat po kayo. And all of my prayers goes to you. Keep safe mga kaakibat, okay? Nandun pa rin yung Christmas market nung na-vlog natin noong last time. Pero ngayon, iba na. Ito yung isa na namang mukbangan session. Pero sa isang pinakasikat na buffet restaurant sa buong Pilipinas. So ano kaya yun, okay? Tara, silipin natin. Meanwhile, Hi mga kaakibat, with my family over here. What is that? Ito. Dito na naman kami. Yes! Pagsa naman kami sa Vikings. Alright. Pupuputsa naman kami dito sa Vikings! Yes, hi! Hi mga kaakibat. Oh, hi Rian. Alright, so sige mga kaakibat, magkita na tayo. Chibuga na naman. Yes! a few moments later. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. So nandito kami sa Vikings. We are here at Vikings dito sa SM City, Lanang Premiere, located in Lanang, Davao City. After 1 hour of wait, finally nandito na kami as a walk-in. Kasi ang daming nagpa-reserve, ang daming naghintay sa labas. Grabe! So, Jasper, pang ilan na natin dito? Ilan na ba natin dito? Oh. Bungay, no? Nung first time ko dito, 2013, dito sa Vikings. Ngayon, 2021 na. So, ito, na beses na kami dito. At least mga 5 or 6 times, di ba? Oh. So mga kaakibat, ngayon, mag-montage tayo dito in each and every cuisine dito sa Vikings. Okay, so mga kaakibat, let's dig in! Yeah! Montage. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. Hi mga kaakibat, na-montage na natin ang mga places dito sa Vikings, yung mga food stations na dito. So tara na mga kaakibat, magkuha natin ng mga food, okay? So tara. Meanwhile, Kuha tayo ng mga sushi dito. Okay.
Kuha tayo ng ano, kuha tayo ng salmon, okay? Ano daw? Shoutout naman dyan sa kaibigan ko sa Iraq. Shoutout daw. Kaya walang buhok. Shoutout sa mga pare ko dyan na walang buhok. Bura Station. Tara! Ay mga kakibat, dito naman tayo. Look at that, oh. Yan na. And let's get this dim sum. Tara, let's begin! Okay, sa bar naman tayo, kuha tayo ng mga drinks, okay? Okay. Okay, ito na. Ay mga kakibat, let's begin! Since wala tayong chopstick, tinidor lang gamitin natin para sa mga sushi, okay? Okay, here's the sushi mga kakibat, so tara. Yes. Ito na ako, kain na ako. Yes. Tingnan natin yung mga Chinese dishes natin. So, let's begin. Shark's fin mga kakibat. Charm. Let's try the pau. Oh! Diba? Okay mga kakibat, this is kung pao chicken nila. Kung pao chicken. Pwede tayo ng kain. Okay, ito, si Tito Jay. Don't worry guys, we still have more. Okay? Let's try the noodles. Ay, grabe mga kakibat.
Ilang beses na kami kumain dito sa Vikings and they never failed us. Although mahal, pero sulit. Kami dito nag-enjoy kasi tatlo sa aming family. My birthday this December. So we have to celebrate all in one. So tara guys, let me just finish this one off cam, okay? At makikita naman tayo sa dessert, okay? 1 hour later. Okay mga kaakibat, ito yung dessert ko. Ito yung prep. May order ko. Tingnan mo, sarap-sarap tingnan. Ito yung chocolate ice cream. Ito. Takot sa ako. Okay, dahil na. Okay, this crepe para sa inyo to. Let's break it down. Pineapples and peach. Bakit? Sino tayo? Busog na ako. Busog ka na? Laki na ang chat ko. At least once in a lifetime lang to, okay? Okay guys, tapos na tayo. Okay mga kaakibat, tapos na kaming kumain sa Vikings. Grabe, naparami yung kain ko. From Japanese food to Chinese food. Nagpapasta pa ako, nagpizza pa ako, pero off-cam yun eh. Plus dessert, para at least sarado yung gana natin. And I'm totally satisfied sa food. Kasi buffet eh, grabe. Alright guys, so ano masasabi mo? Busog na ako. Oh, grabe. Go Stacy. Sa sumante. Wala. Okay, so mga kaakibat, kita tayo mamaya, okay? Sasabihin ko? Busog. Busog, okay. Okay mga kaakibat, sige, kita tayo mamaya, okay?